Hello, Katekis! Welcome back again sa aking Liz Tech channel. So, it's me again sa Ate Liz, and meron naman tayong panibagong phone na i-unbox and i-review today. So, lately, I've been receiving a lot of DMs na kung Ate Liz, kailan po ba kayo mag-unbox at mag-review ng 5G smartphone na affordable? Kaya naman, I guess, this video, guys, is for you na kasi in this video, we are going to unbox and review this newest POCO M3 Pro 5G. Note, ito yung pinakamurang 5G phone, guys, na for sure hinihintay nyo. So, kung gusto nyo malaman more, etong POCO M3 Pro 5G is panoorin nyo itong video hanggang dulo. So, wag na natin matagalin pa ka, Techies. Kilatisin na natin to. Techies, what is interesting ba about this POCO M3 Pro 5G? So, I heard pang flagship level na rin daw ang kanyang processor. Imagine, this is already powered by MediaTek Dimensity 700 processor, and note, 90Hz display na rin po siya. So, here you can see, this is a box of POCO M3 Pro 5G, very yellow, and kung makita nyo, napaka-plain lang ng box, walang image ng phone, just the brand name itself. So, as we take this off, ayan, itong pinaka-cover niya. Meron tayong mini box as usual. Then, sa mini box niya, guys, it is equipped with, ayan, it's free, clear case. And meron tayong warranties and quick guide. And, of course, guys, meron tayong free sticker. So, imagine that may free sticker na rin, which is nice. And, nandito na rin yung pin-ejector, guys. So, ayan, tingnan natin yung other parts of the box. So, we can see here the unit. And, let's set aside this first. And, here it goes. Ang pinakaloob ng box, meron tayong, USB Type-C na ng cable. And we have here the charger. Atong charger niya is 22.5 watt na po ito. And ang phone itself, it supports 18 watt fast charger. So, yun, wala na pong laman ng box. Let's go on na, guys, directly sa phone itself. At dito na nga siya. Ang color nga pala na meron tayo is Power Black. And there you go. This is how the Power Black looks like. It looks premium, no? I thought it is glass kasi para siyang glass, but actually hindi. So what's good about its back design? It is reflective. It is 3D curved back design na rin. And nakikita niyo naman yung glossy finish niya. And kung makita niyo yun dyan, meron tayong huge POCO name, brand name. And of course, designed by POCO. At nandito yung kanyang tatlong cameras, kasama din dito sa loob ng frame yung kanyang LED flash. And so far, guys, ang ganda ng grip niya sa hand and napakagaan lang po ng phone. So, very comfy lang po siya sa kamay. So, yung SIM card tray niya is pwede lagyan ng dalawang SIM cards, pwede rin isang SIM card at ang isa naman is external memory card. And dual 5G na rin po siya. So, external pala to, guys, is pwede rin 1 terabyte na. So, let's go on na, guys, sa screen display. So, let's see if the display is nice. So, let's turn it on. And ayan na, guys, na-turn on na natin yung screen. At kung makita nyo, maganda naman din yung display niya in fairness. Ayan, vibrant siya. Malaki yung icons. Ayan, nakakita nyo rin na yung kanya camera is nasa center. Very smooth yung screen. Actually, Full HD Plus na rin yung screen niya kasi kaya ganito din kaganda yung display. And 1080p din yung screen resolution. And yung size ng screen mismo is 6.5 inches. So, malaki-laki na rin yung kanyang screen. So, kung gusto niyo makita yung other icons, drawer lang. Ayan, makita niyo na agad yan. And marami siyang pre-installed apps din. Guys, napansin ko rin na may NFC na po si POCO M3 Pro 5G. So, ayan, nakita niyo na yung display. And so far, for me naman, sa display na yun, na-amaze naman ako kasi nga ang ganda. And di ba 90Hz na rin yung refresh rate niya. So, mas pagagandahin pa, lalo na sa gaming performance. So, anyway, excited na ako i-test yung gaming performance ito. So, let's go on directly, guys, sa specification. So, as what I have said a while ago, flagship level na nga itong kanyang processor kasi MediaTek Dimensity 700 na yung processor niya. Plus octa-core processor, of course. And it is paired with the Mali G57 GPU na rin. So, pang malakasan na, no? An additional 30% of its performance, density, and energy efficiency. So, ayan. So, pagdating sa RAM at ROM, guys, may dalawang variant po siya actually.
Meron siyang 4GB and 64GB. Meron din po siyang 6GB of RAM and 128GB of internal. Pagdating naman sa battery guys, etong phone na to is 5,000 mAh na rin yung kanyang battery capacity. And they claim it na magtatagal daw to ng 2 araw. So, for me, it depends pa rin yan sa usage. So, para sa akin, yun pa lang ng mga parts is na-amaze na ako. So, how much more kung makita natin yung performance? So, let's see kung makakonvince tayong maganda nga ang phone na to. First, sa camera nga niya, meron siya 48MP sa rear cam. And sa front cam is 8 megapixels. So, now let's see kung may pasabog ba yung performance sa camera nila. Ayan, kung makita nyo dyan guys, ito yung performance sa rear cam niya. Well, so far as we test it sa indoor, ayan, makikita nyo maganda po yung camera performance niya sa indoor. Sakto lang yung saturation. Hindi rin over yung sharp details ng phone. At hindi din siya nalalayo actually sa natural na look talaga ng object. So, para sa akin, nakukuha naman niya yung exact na quality na gusto ko sa isang photo. And maganda rin yung kanyang portrait kasi hindi din ganun ka-exaggerated na parang halatang filter na filter talaga. Now, sa front cam naman tayo, guys. Ayan, so yung front cam ni POCO M3 Pro 5G is maganda naman. Actually, mas maganda siya, guys, kapag mailaw or maganda yung lighting ng isang area. Kasi mas ma-appreciate mo yon and mas maganda talaga yung details or yung detalye ng photo. And hindi siya saturated din. Saktong-sakto lang din siya. Kapag kukuha ka naman sa low light is hindi ako masyadong na-impressed sa kanyang kuha. But then, good enough na rin naman to. Kaya nga lang, hindi siya totally impressive. Ayun, the rest naman, like sa well-lit area or sa magandang lighting, napakaganda ng kuha ng POCO M3 Pro 5G, guys. And now, syempre, hindi magiging complete yan without the testing of its video quality. Kung maganda ba na may proper lighting at walang proper lighting. So, tingnan natin. Ayan na guys, this is it, the front video quality ng POCO M3 Pro 5G. And kung makikita nyo, malinaw siya and HD siya. And of course, nakaradagdag din ng kagandahan ng kanyang quality itong ating mga backup lights. So tingnan natin na walang backup light kung maganda pa rin ba siya. Ayan na guys, this is the video quality kapag wala ng backup light. And kung makikita nyo, malinaw naman siya, kaso may mga noise na, mga noise background na. But then, okay naman din kasi may video stabilization din siya. So, okay din pala itong camera niya, yung video quality niya. And, ayan, so far, at least, diba, nakita nyo yung kanyang performance na walang proper lighting at may proper lighting. So, of course, mas HD kapag may proper lighting tayo. Now, natapos na natin tinest yung kanyang camera, puntahan na natin agad, guys, yung performance niya sa gaming. So, there, tinest namin siya, of course, sa Mobile Legends. And kung makikita nyo dyan, napakaganda niyang laruan, guys. Like, high frame rate and ultra setting na siya. In fairness, makikita niyo naman dyan yung quality. Punchy siya, guys. And maganda yung graphic setting. Yung graphic quality mismo ng game. And yun na nga, dahil sa 90Hz refresh rate, nakatulong siya para mas magiging maganda at smooth yung performance ng game. Now, kanya namang COD performance, guys, sinas namin, high frame rate din po siya and medium graphic settings. So, maganda rin yung performance in fairness sa COD and smooth din siya. And kung makita nyo rin, sakto lang din yung graphic quality kasi hindi naman siya ganun ka-cartoon. So, kung mahilig ka maglaro ng mga ganitong klaseng games, napaka-okay nitong gamitin, guys. And diba, 5G na siya. So, mas maganda yung paglalaro kasi mas magiging mabilis yung signal, mas smooth, so wala talagang problema pagdating doon. So, ayan, nakita nyo na yung performance niya sa gaming. And now, sa prices. So, heto na nga guys, surprise talaga ako. I thought, itong POCO M3 Pro 5G is medyo mahal to. Kasi nga naman, sa pinakita nilang
performance and specification niya is mahal talaga siya. Pero, na-surprise ako kasi affordable lang po siya, guys. Imagine, yung 4 and 64 gig is nagkakahalaga lang po yun ng 8,990 and yung 6 and 128 gig naman is nagkakahalaga lang po ng 11,990. Para sa akin, guys, dun sa price ranges na yon, sulit na siya kasi I did not expect that actually. Kasi nga, flagship level na yung kanyang processor. Then, 5G na siya, in fairness. And 90Hz display na. So, napakamura na niya nun sa ganong price range. So, ayan, maraming po salamat sa panonood na aking video. I hope na nag-enjoy kayo. Kung may nakalimutan mo ako i-share sa video to, i-comment nyo na lang below para kagdagang kaalaman sa ating mga viewers. Maraming po salamat Kateki sa panonood na aking video. Don't forget to like this video, share this video to your friends, and subscribe to my YouTube channel. See you again guys in my next video. Bye!